Good morning guys. Day 3. Ang ganda naman ng sunrise sa likod. So day 3 na tayo guys. So maglalakad na naman ulit tayo. Kasi nga 6:45 pa naman. So marami pa tayong time. Magsu-shortcut tayo today. Yung kasama ko guys, ang arte-arte yung kasama ko sa bahay. Ang arte-arte lang talaga niya kasi kinumplain niya kami ng isang araw. Ang ingay-ingay daw namin. Ayun. Ang lakas maglakad. Ayun na siya, nauna na siya. Ay, bahala siya sa buhay niya. But anyway guys, 8 minutes lang naman yung walking papunta hospital. So sa ano tayo ngayon? Sa chemotherapy section. Ay, hiningal ako. So day 3 today. So hopefully we will have a good day. So doon tayo magso-shortcut tayo guys. Shortcut lang tayo ngayon. So doon yung shortcut. So try natin mag-shortcut. So 6:46 tayo umalis. Tignan natin kung ilang minutes tayo makakarating doon. So ang ganda. Maliwanag na. Ang ganda ng sunrise. So balitaan ko na lang kayo mamaya guys. Kasi bawal mag-vlog doon sa loob. So I don't know what to expect kasi this is my first time having a placement in chemo or hemodialysis. So I'll tell you more later. See you later. So ito yung nahanap kong shortcut guys. Instead of going around, so ito shortcut to siya sa likod dadaan, tapos may parking doon, tapos lalabas tayo doon sa parking and then entrance. Dito na tayo guys, malapit lang. So yan na yung entrance dyan. Break time na guys. Lunch time. Ito yung lunch natin ngayon. Spaghetti bolognese. Kain guys. Uwian na guys. Umuulan, buti na lang mayroon tayong payong na dala. So let's go home. Parang ang ulan, malakas ang ulan. Ang ganda ng wildflowers guys. Beautiful. Wildflowers lang to. Meron ding white. Meron ding yellow. Pero mas marami yung orange. Punta lang tayo saglit ng chemist. Chemist guys, may bibilhin lang ako. Tapos punta tayo ng app shop. Kasi wala akong dalang damit na panggala. So tignan natin kung may makikita tayong maganda sa app shop. Tignan natin kung marami. Ay, maganda Umuulan guys. So, tingnan nyo. Malapit na pala tayo sa Geelong tsaka sa Ballarat at Warrnambool. Na-damage na naman tayo ng $12 guys na Venice. So punta lang tayo. Ulan! Lakas ng ulan. So punta lang tayo ng Venice. Galing na pala tayo ng Venice. So umuulan siya guys. Punta lang ako ng chemist. Tapos tayo, KFC with wings. KFC wings. Let's go! Hanap lang tayo ng pharmacy guys. Maulan pa rin siya guys. So walang pharmacy dito. Ang layo ng pharmacy.
Bahay na tayo guys. Ay, nakaligo na tayo. Tapos I'll show you. Magpangit ang mukha. I'll show you yung nabili ko sa Venice. So ito siya guys. Oh. Pants. Kasi nga, wala akong nadalang pants. So $5 lang to siya guys. Ganda naman yung kulay. So ito yung susuot natin pag pupunta tayo sa Grampians. Ayan. Tapos, ito, maganda ang kulay. I like colors like this. Malaki siya pero style na yan siya. Ayan siya guys. Long sleeve kasi malamig dito. Tapos, yung isa naman, ito lang. Very colorful. And very malambot. Very malambot siya. Ayan. Bayad lang tayo ng bills, guys. Mga bayarin sa buhay. Tapos may grado na tayo sa ating assignment. So, i-check natin kung pasado ba tayo or hindi. So, malalaman natin yan. Check natin. Tapos, bayad muna tayo ng mga bills. Maulan pa rin sa labas. I am intimidated. So, i-check lang natin ang ating grades. Tignan natin kung pasado ba tayo. Tignan natin, guys. So, yung feedback nandito na siya. Kinakabahan ako, guys, sa assignment kasi baka bagsak tayo nito. Nagbabasa lang ako ng feedback, tapos ang daming feedback, guys. Daming questions na feedback. Hopefully, pasado tayo. Fingers crossed. Parang papasa tayo, guys. Tignan nyo. My heart's racing really fast. Tignan nyo, guys. At least nasa middle tayo section. So, ito yung failed. Ito yung pass. Ito yung credit. Tapos, on the way down. At least nasa gitna. Ay, very good, very good. Thank you, Lord. Pero ito, second assessment na to siya, guys. 60% of the whole assessment. So, yung first assessment, pasado naman tayo doon. So, this one, parang pasado din tayo, guys. So, very good. So, yung score natin, guys, is 75 out of 100. So, dito tayo nabilong, guys. Oh, dyan. So, very good. So, last assignment na yan, guys. Thank you, God. Last assignment for the year. And then, may exam pa kami sa Monday. So, meron pa kaming exam na gagawin sa Monday. Hopefully, mapasa din natin yun. Pero, hindi, not to worry. Because, pangatlong part na yung exam. Pangalawang part ng exam. Yung first part is actually 60%. So, nakapasa na tayo doon. So, no need na nating ipasa yung exam. Pero, we'll try our best pa rin na mapasa yung exam. Para malaki naman yung grade natin. So, exam kami Monday. And then, hopefully, that's the last one. And then, placement na lang for 5 weeks. So, ito na yung vlog natin for today, guys. Magbabayad lang tayo ng bills. At wala ng ulan. At ano na ba ngayon? I think 6 o'clock na ng hapon. So, tatapusin ko lang itong magbabayad ng bills. Tapos, mag-upload na tayo ng video at mag-i-edit. At mag-i-study na rin for the exam. So, good news, guys. Pasado tayo sa subject na to. Ito pala ay 8 units. So, good. Very good. I'm happy. Kinabahan ako at first kasi hindi ako masyadong nag-focus sa assignment na to kasi nga 2 weeks lang yung allowance na natira. Saka ko pa lang siya na-start kasi nga busy. Tapos 2 weeks na lang yung natira deadline na. So, madali ang assignment lang to. Pero 2,000 words and it's about research. So, you have to critique a research. 4 research. You have to critique and everything, the methodology and everything. But we made it, guys. We made it. So, I'm so glad. Thank you, Lord. So,
That's all, guys. Thanks for watching, and don't forget to subscribe. If you have any questions, just comment down below. Bye. Good night.